Hello po mga mamamayan, magluluto po tayo ngayon ng escabeche. Pero una po sa lahat ay ipiprito po muna ninyo ang inyong mga isda. Kagaya nitong sa akin, tingnan nyo po, piniprito ko na po siya. Ito na po ang mga ingredients sa ating escabeche. Bawang, sibuyas, sili na green, tapos siling pula, carrots, luya, lemon juice, silver swan soy sauce, cornstarch, tapos maglalagay rin ako ng oyster sauce at saka yung isda natin na prito. Maglalagay po tayo ng mantika sa ating kawali. Ngayon po ay ilagay na natin ang ating bawang. Tapos po ay isunod natin ang ating sibuyas. Isunod natin ang luya. Tapos isunod ang carrot. Tapos maglalagay lang po tayo ng konting tubig. Pagkatapos po ay isunod natin ang ating green at ang red bell pepper natin. Pagkatapos po ay isunod na natin ang ating cornstarch. Ayan po mga mamamayan, ready na po itong ating sauce. Patayin na po natin ang apoy. Ilalagay ko lang po to sa ating plato na may isda na prito. Ito na po mga mamamayang ang ating escabecheng isda. Sana po ay nakuha nyo ang resepeng ito. Sana magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!